Bato? Takot na? Pumas ka na. Baka na. Ay, teka. Ano ko din ang mahuhani? Baka na. Kung bagong taong kayo din yun. Wala na. Ngayon, pag-isiyan ko naman kaya din sa tubig ng doktor, pero baka mag-araw mo yung mga mga plastic na dito, sa mga kata-asawang dito. Paano kayo nito na? Sinuot niyo ano? Nakulo na talapang! Ayun, ayaw ka! Sa kuma, kaya nagbabara. Ano naman nagtulong? Tayo mo sa gana pupunta. Dahil mo sa iba. Sila dahil mo kita ibang mga siguro na gana dyan. Mag-limpia. Ay, okay. Diba? Lingon sa baba. Kunin may uwin. Ako ano na. Iya, doon ako. Sana daw mahagman. Guys, naman. Eh, kahit mabulang. Minsan nga ito, gusto ko sa may kuya ba? Maura, no? Dahil ito nga tambay naman. Ting may urin sa baba. Ay, Nerissa? Ako, naman ka. Sorry, anak ako, gumasulil ko. Dahil manggan gusto. Baka mga urin niya. Pero din mo. Maura, mama.